kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gaggy pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang mag-ghost ng Ba't ka natatawa? Bigay na bigay kasi. Kasi naramdaman ko sa'yo wala kang energy. Oo. Tinasan ko yung akin. Sabi ko, oy. Isa pa, take two. Oh. Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang mag-ghost ng ka-talking stage mo? Ay nako, Gaggy pare, kailan pa ba i-memorize? Madalas na. Ay. Madalas. Talaga? Parang proud ka? Proud na proud ako at ayoko pinag-uusapan. Pero madalas. Talaga? Ikaw ba? Sa ganda mong yan I mean, hello, Lasallian, Ay. triathlete, Ay. fresh, Ay. may 1M na hindi ka siya na follower. Nag-ghost ka pa ba? Oo. We? Oo. Di ba? Nakakabuisit. Nakakainis. Wala Bakit? silang pinipili kasi Pero bago ang lahat, himayin muna natin yung mga Okay. salitang binigay natin kasi siguro para sa mga medyo matatanda na natin mga kabisyo. Oo. Mahirap intindihin yan kasi ghost ka-talking stage. Yan, Pag sinabing ghosting, mga kabisyong thunders ha. Makinig Makinig. Pag sinabing ghosting, ito yung bigla ka nalang iniwan sa ere. Yan, nang walang paalam, Awa. walang kaabog-abog. Ayan. Yan. Ang sabi nung abog-abog. So yan ang ghosting. Ka-talking stage naman, ito yung ka-MU. Yan. Mutual lang kayo pero walang label. Yan. Mas level up ng MU. Ay, Yan. talaga? Mas level up ng MU. So- Alam nyo sa isa't isa na hindi naman talaga kayo Oo. magjowa pero comfortable kayo sa isa't isa. Ganon. Napaka-komplikado ng mga Gen Z, Komplikado. no? Oo. Pauso nila yan kaya ito kabisyo, ibibigay namin sa'yo ang sunod na 2 uri ng Ka-talking stage! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga pabebe. Jessa, medyo umambon na. Halika dito sa payong ko, sumilong ko. Ay, naku, Mar! Ayoko, hindi tayo magkakasya sa payong mo. Ang liit-liit. Sige, hayaan mo na lang akong mabasa. Go lang, go! Sige, ikaw bahala. Sige, mauna na ako, bye! Hoy! Ano nga ba? Pababayaan mo talaga akong mabasa. Sabi mo, ayan kita Ayaw kita pilitin, baka magalit ka pa. Alam mo, Mar, kakaiba ka talaga, no? Wala kang kalambing-lambing sa Uy. katawan mo. Para kang kambing na kulang sa lambing. Wow! Jessa, wow! Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Ikaw kasi, puro ka pabebe. Sa sobrang pabebe mo, mukha kang bulok na kabibe. Ganun, ha? Oo! Bakit? Pero kahit ganun, kahit mukha kang bulok na kabibe, ikaw pa rin ang bebe ko, at namimiss kita, ang bebe ko. Ay, ang sweet mo. Ay. Mga pabebe. Marami nito. Pero masarap talaga magpabebe kapag pag nasa talking stage kayo. Totoo. Sabi nila din kasi kapag ang isang tao nagpapabebe na sa sa isa pang tao, ibig sabihin komportable na siya sa'yo. Okay. Yung mga tipong alam mo sa sarili mo na nagka-ulcer ka dahil sa kaartehan mo. Tapos magsasabi ka ba, ay may ulcer ako. Bakit? Kasi nalilipasan ako ng gutom. Alam mo naman solusyon, kumain ka kasi ng tama sa oras. Alam niyo po, galito si Konyo Bicolano sa mga pabebe. Ayaw niya kasi, hindi niya maintindihan na normal naman ang pagpapabebe, Normal lalo naman. na kung komportable ka na sa karelasyon mo. Siya kasi di niya pa nararanasan yung magmahal ng totoo, kaya ganyan yan. Kulang ako sa aruga. Oo. Kulang sa pagmamahal. Kaya aabangan kita kapag ikaw nagpabebe ka bigla. Putulin ko yung mo. Yung tipong kakamit nyo pa lang, yung parang magkausap lang kayo 1 hour ago. Awa. Magchat-chat, miss you so much. Oh. Nakakainis. Yung totoo. Hoy! Ginagawa ko yan Parang 1 hour ago pa lang kayo magkausap. alam mo. Miss you. Ay, hindi ka pa talaga nagmamahal ng tunay. Nalulungkot ako para sa'yo. Hindi, mararanasan mo rin yan balang Sana araw. soon.
Anyway, that's number 1. Pa lang po naman tayo sa last but not the least, number 2. Pagduwa. Pangadwa, ito ang mga pangseryosohan. Ang sarap ng ice cream dito. Dito sa park, no? Uy! Mas lalang sumasarap dahil kasama kita, ma. Ay! Ang sarap mong humigop, Jessa. Pero alam mo, Jessa, mas masarap ka. Tama, masarap ang ice cream. Pero, Jessa, kailan mo ba ako ipapakilala sa parents mo? Lo, isang linggo pa lang tayong magkakilala. Isang linggo pa lang tayo actually sa talking Yun stage. totoo. Ang bilis mo naman, Mar. Week sari pa nga lang natin eh. Ayun na nga eh. Ay. Isang linggo na tayo, so dapat pakilala mo na ako sa parents mo para naman makapag-propose na ako sa'yo. Mar, ano ba ang bilis mo? Ay, alam mo, Jessa, ayoko na tong patagalin pa. Hindi na tayo bumabata. Kumukulubot ka na. At isa pa, guwapo ako. Di ka matuloy yung script. Medyo maganda ka. Oh, di ba matipuno ako tapos ikaw puro samgyup. Bagay tayo sa isa't isa. Nakikita na kita sa future ko. Ala, kinikilig ako. Kinikilig ako. Ay, tawang-tama. Jessa, will you marry me? Ala, ang bilis mo. Ay, Oo, mga pang-seryosohan. At kapag nahanap ninyo yung seryosong ka-talking stage, Awa. naku, Gagi Par, wag mo nang pakawalan yan. kaya nga, kagatin mo na, lapain mo na. Yan, higupin. Anyway, Kawisyo, kung di mo naabutan ang usapan natin ito at kung gusto mong ipa-shoutout yung ka-talking stage mo. Oh, yan. O yung nang ghost sa'yo. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin siya na. Same socials, mga broskies, at Konyo Bicolano. Abangan mo, Kabisyo, dahil hanggang alas 3 pa kami ng hapon dito para bigyan kayo ng mga science, tips at nakakabaliw na skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin siya na. Your Uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape! Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, Gagi Par. Awa! Tara Kape! Tara! Kape!